And hello po Sir Miguel. Dumating na po yung return nyo na wide fly trap. Nasabi nyo po kasi dito is after 2 days bigla siyang nag-stop. Bigla siyang nag-stop pag-work. Yan. Pero dito sa conversation natin po, nag-a-ask po kami sa inyo kung pwede makahingi ng video, pero hindi naman po kayo nagsasend. So, ito po yung item nyo. Ayan, dumating po siya. Ayan po. Ayan po, i-unboxing po natin siya. I-unboxing po natin siya. Para at least matest po natin kung gumagana po ba siya o hindi. Ito po, dito sa may box niya na to, iba na po yung box niya. Kasi yung box po nito, dapat hindi po ganito. So, ayan. Iba na po yung box. Kasi yung package po namin na to, ayan. Ano kayo mabibenta? So, ito po, oh, wala na. Halos damage na po mismo yung item na binalik nyo rito sa amin. Eh kung gumagana man po siya, paano pa namin siya malalaman kung gumagana? Kung tingnan nyo nga po, ganyan na po ginawa nyo. Tapos wala na siya sa mismong package po niya, iba na yung pinaglagyan nyo. Tapos oh, basa. Basa. Parang binarubal na lang po. Ngayon po, hindi natin alam kung gagana pa po siya kasi yung ginawa nyo po is lalo nyo lang kung sinira yung mismong item po namin. Ayan, ano pa po makikita namin kung gumagana siya, oh. Wala na po, wala na kaming makikita kasi po binuksan nyo na po yung mismong ano eh. Yung umiikot ito, kaya saan mo? Wala na. Ayan po yung item namin. Ito po yung mismong package po na dapat kasama po yan. Scammer to ah. Ayan. Dapat po, yung box po nitong ni-return nyo sa amin, ganito din. Ayan. Tapos, ito po yung item dapat. Ganyan siya. Pero tingnan nyo naman po yung ibinalik nyo sa amin. Oh, i-compare nyo naman po ito sa dito. Tapos, tinanggal nyo pa po yung nasa gitna. Na which is, dapat hindi nyo gagawin kasi nga, nire-return nyo yung item. Kaya po niyan, paano pa namin malalaman gumagana siya? Wala na yung ganito, oh. Tapos, tinan nyo nga po, oh. Basang-basa pa. Paano hindi po madadamage yung item kung ganyan po? Basang-basa yung ni-return nyo sa amin. Ayan, oh. Tinan nyo. Kung makikita nyo, oh. Ito mismo, wala na dito kasi tinanggal nyo na. Oh. Wala po, hindi naman siya maibabalik na ganito. Oh. Kaya paano pa po yan? Dapat hindi nyo po siya pinakialamanan kung gusto nyo man po siyang i-return. Wala na po. Wala na sa tamang package. Ayan, ganito nyo na siya in-return. Ayan, ganyan. Ganyan na yung box niya. Damage na yung item. Okay na.